back po sa channel na to, and for today's video, gagawa ulit ako ng isa na namang inspired look sa Encantadia 2016 dahil nga nagkaroon ng rerun yung Encantadia ngayong lockdown or ngayong merong pandemic. So ayun, marami na naman nanood o yung mga nanumbalik yung mga fans ng Encantadia. Hindi lang yun dun sa palabas, naramdaman ko yung pagmamahal ng mga fans dun, kundi sa video ko din kasi meron akong series na ginawa. Yun yung sa 4 na sangre na inspired makeup, which is si Amihan, Terena, Danaya, and si Alena. So yun na kita ko sa mga data ko na dumami din yung nanood dun sa mga video ko ngayon doon. So ibig sabihin marami talagang fans yung Encantadia, diba? So ngayon isang dagdag na sangre ang naisipan ko para maging parang tribute din sa pag-rerun nung Encantadia, which is yun, si Lira, yung anak ni Amihan. So kung gusto nyo malaman kung paano ko na-achieve yung look na to, ano yung mga ginamit kong products, then please do keep on watching. Hi! So, ang gagawin ko lang dito is I'm doing a French braid. Pero yung babang side lang yung i-incorporatean ko ng buhok. And yung sa taas na side ng buhok is i-leave ko lang that way. And half lang yung gagawin kong French braid. Pagdating sa middle part, regular braid na yung gagawin. Tapos, ipupusod lang siya. Parang gagawin siyang bun. Pero, dahil maiksi lang yung buhok ko, ang ginawa ko is yung tinali ko lang siya dito. So, yeah.
So, for my second look is super simple lang. Straight hair lang, pero may dalawang braid na dun sa side ng buhok nyo. Yung normal braid lang yung gagawin nyo para lang may style. Kasi yung minsan, may scenes na walang braid si Lira, tapos merong scene na meron siyang braid. So, ang ginawa ko lang is yung merong braid para may konting style naman. And nagdagdag ako ng extension na binili ko sa Shopee na hindi ko marirecommend. Kasi naglalagas siya, but yun, nag-extension ako dyan para medyo magmukhang mahaba naman yung buhok ko. Hindi ko siya ginamit dun sa unang look kasi na naglalagas, kaya ang hirap siya i-incorporate sa buhok mo. So, yun yung second look ko for Lira. Sana po nagustuhan niyo yung video na to. Ito yung isa ko pang entry for my Encantadia series. Kung hindi niyo po pa napapanood yung mga iba kong nagawa, which is in apat na sangre, meron akong playlist. Link ko sa description box sa baba, ilalagay ko para mapanood nyo. And sana nagustuhan niyo yung video na to. Please like this video kung nagustuhan niyo or fan kayo ng Encantadia. And kung hindi po kayo nakasubscribe, subscribe na po kayo sa channel nito. Maraming salamat po sa panonood. See you on my next video. Bye!